LETndNET mission to serve a purpose of helping Filipino people by means of sharing reliable information. Vision, a high board passing rate for all examination takers. Hi, welcome to LETndNET channel. Sa video na ito, malalaman mo kung paano gamitin ang LETndNET Messenger. Kung hindi ka pa nakaka-receive ng message mula sa page ito, nilagay ko sa video descriptions ang link para maka-join ka. Makikita mo sa bandang ibaba ng Messenger ang mga menu ng page. Pindutin ang LET menu. Pagkatapos makikita mo ang submenu na maaari mong access depende sa iyong kailangan. Pindutin ang free soft copy files. Pwede mong i-download ang mga files na nasa page na yan. Paki-like and follow mo na din ang page para sa mga future updates. Pindutin ang group chats or GC for LET. Makikita mo sa submenu ang GC para sa major ships, GC para sa mixed community more on general and professional education topics, at GC for sharing files na hindi ka maaaring mag-chat dahil matatabunan ng mga LET files. Nakalagay ang mga links sa video descriptions. Huwag kalimutan na mag-login ng Gmail sa iyong browser upang like, comment at subscribe ka sa ating LETndNET page. Isa ito sa pinakamahalagang bagay na gagawin mo kung ikaw ay isang self-reviewee. No man is an island, diba? At makakatulong sa'yo na maging kabilang sa isang community na nagtutulungan at nagbibigayan ng mga ideya at karanasan. Maraming nagtatanong at nagtataka kung bakit hindi sila makasali sa mga GC. May mga dahilan kung bakit hindi ka makasali. Una, maaaring puno na ang GC na iyong sinasalihan, kaya subukan mo ang ibang mga GC. 250 members ang max limit ng bawat isang GC. Subukan mong sumali sa lahat ng mga links dito sa group chats for LET playlists. Isa pang dahilan kung bakit hindi ka makasali ay dahil nasa FB Messenger na ang problema. Nagkakaroon talaga ng madalas na error pag sumasali sa mga GC. Ito ang halimbawa ng pag-open ng video descriptions. Ay click lang ang see more gaya ng nakikita mo sa video at makikita mo na ang mga link direct sa group chats. Susubukan kong sumali sa isang GC, minsan error pero minsan naman ay nakakapasok sa links, kagaya nito. Kung puro error talaga, click mo ang pang-apat ng submenu para ma-assist kita. Mag-comment ka sa post na iyan para may add ka sa GC. Pindutin ang LET communities and pages. Dito mo makikita ang mga FB groups at pages na maaari mong i-follow para sa mas maraming files. Isa sa mga under construction pa ay ang website for LETndNET. Coming soon pa ito sa ating page. Interesado ka sa videos na related sa LET, ma-access mo ito sa menu.
Ang LETndNET page at messenger ay para lang sa mag-interesadong magpatulong at makatanggap ng mga libreng reviewers para sa kanilang LET. Maaring makaabala ito sa ibang followers kaya pwede mong baguhin ang notif at settings nito. Para hindi na makatanggap ng mga messages mula sa page, pindutin ang off. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang basahin ang video descriptions ng video na ito upang makatanggap ng libreng files. Comment mo ang iyong email sa comment section.